Samantala po, simulation exercise and active shooting incident naman po na isinagawa sa San Carlos City, bahagi pa rin po ng pinalawak na school safety program ng Department of Education. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nagsagawa ng simulation exercise on active shooting incident ang San Carlos City Police Station sa Speaker Eugenio Perez National Agricultural School o SEPNAS noong July 9, 2026 bilang bahagi ng pinalakas na kampanya ng Department of Education para sa mas ligtas at mas handang mga paaralan sa buong bansa. Ang simulation exercise ay nilahukan ng School Division Office ng San Carlos City kasamang Explosive Ordnance Disposal Unit, mga kinatawan ng lokal na pamahalaan, mga guro, mag-aaral at iba pang kawani ng paaralan. Pagsasanay ito upang subukan at higit pang palakasin ang kahandaan ng paaralan at ng mga katuwang na ahensya sa pagtugon sa isang posibleng active shooting incident. Sa isinagawang simulation, sinanay ang mga kalahok sa wastong komunikasyon, koordinasyon, lockdown, paglikas at agarang pagtugon sa emerhensya upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga nasa loob ng campus. Ang naturang aktibidad ay kasunod ng paglulunsad ng DepEd ng Nationwide Active Threat Simulation Drills na pinangunahan ni Education Secretary Sonny Angara sa National Safe School Summit. Ayon kay Angara, layunin ng programa na subukan ang mga emergency response protocol ng mga paaralan at hikayatin ng bawat pampublikong paaralan na bumuo ng sariling active threat response plan na naaayon sa kanilang sitwasyon at kapaligiran. Nilinaw naman ng San Carlos City Police Station na ang isinagawang SIMEX ay isang otorisadong pagsasanay lamang para sa paghahanda sa mga emerhensya. Ang mga larawang inilabas mula sa aktibidad ay bahagi lamang ng simulation at hindi nagpapakita ng tunay na insidente ng pamamaril o anumang aktwal na banta sa publiko. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.